Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hello! I'm back! It's still me, your dadalerang atleta na hinihintay ka! Oo, B. Ikaw mismo. Yan, ikaw. Ikaw na nakikinig ngayon. Oo, ikaw. Di ba sabi mo sa akin sasamahan mo kung tumakbo? Saan ka na, B? Hinihintay kita, B. Ano? Ano sabi mo? Ay, ayoko takbo-takbo. Anong takbo-takbo masakit sa tuhod? Yun ang akala mo, hoy. Hoy, wag ka. Alam mo ba, itong kakatakbo na to, nabalita lang ako lately, nabasa ko dito sa news, na merong isang babae, isang runner, na muntikan ng manakawan ng cellphone. Apa, dahil iniwan niya nga raw tong cellphone niya sa isang tindahan. Tapos pagkahablot ng rider, since runner si ate mo girl, o kuya, nagkakamali ka ng ninakawan. Ayon, nahabol ni ate. Sabi ko sa'yo, kuya, wag kami. Kung hahanap ka na ng nanakawan, wag ang isang maratone, ha? Ay, nako, ngayon, lalong-lalo na ngayon, usong-uso kapag Pasko yung mga nakawan. Kung pwede sana nakawan ng jowa, pwede ba yon? Hindi, wag na. Nakausong-usong ngayon niya pag mga nakawan, pag Pasko. Siyempre, lahat naman tayo nangangailangan ng pera. Pero huwag ka naman namang manguha ng cellphone. Lalo na kung nanakawan mo, isang runner, ay good luck sa'yo, B. Kaya saludo ako dyan kay ate. Sana dumami pa ang mga runner na katulad natin. Sabi ko sa'yo anong takbo-takbo lang? Hindi! Hindi lang yan takbo-takbo. Lalo na ngayon, Pasko. Lesser cholesterol. Ano ba? Mas mababang chances para magkasakit ka, di ba? O, eto pa. Hindi ka mananakawan kapag marunong kang tumakbo. Yan ang pinakaayaw natin ngayong 2025. Pinaghirapan mo yung pera tapos mawawala lang kasi nga nanakawan ka ng rider. Pero since mabilis ka nga tumakbo, kahit magdala ka pa ng Louis Vuitton, hindi ka mananakawan, B. Okay ka na. Ano, DJ Maroto? Takbo-takbo lang yan. Hindi! Hindi mo kami mananakawan. Kung takbuhan lang din naman pala ang usapan Naku, sabi ko sa'yo, lalo ngayon. Mas maganda magkaroon ng motto ngayon Hashtag, tumakbo para iwas nakaw this 2025. O, diyan ka muna. Huwag kang tatakbo paalis. Dito pa, pabalik pa ako, ha? Makinig ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!